sa ating game number 1. Parang mukha sa side selection muna tayo and it looks like blue side ang prayo pa rin dito for Marshall Mayhem PM or MMPM. Meanwhile, red side muna ang Team Fuego. Ako am excited to see kung paano na ma-apply mga turo ni Fuego. Yan. Yung sarili nila mga contents. On to, sabihin natin, apply on na competitive way. Kasi di ba minsan iba rin yung paglaro mo sa RG at paglaro mo pagdating sa global ban. At dito masusubukan nga natin on to their moves muna sa mapa. Ano ba ang mga apat nating mapa? Di ba meron tayong Flying Clouds, Expanding River, Dangerous Gas, and Broken Walls. Pero for our first game, it's going to be Expanding Rivers para sa MMTM. Yan ang kailangan nilang i-maximize kasi nakita naman natin yung advantage point every time expanding rivers are chosen. Meron kang pwedeng double fighter setup kasi mas mabilis ka makakapag-rotate, makakapag-rest back in every objective taking. So, I'm excited to see on how Marshall Mayhem and Team Fuego would capitalize on this opportunity. Lalong-lalo na si Nicolette na gold laner nila ngayon, isa to sa mga Ruby specialist. Wala pa nung alam ko wala pa nung mga ganitong klaseng mapa nung naglaro siya, pero gumagamit na siya on the gold lane ng isang Ruby. Tingnan natin anong gagamitin nila dito as they ban out the Valentina. First ban to para dito sa side ng Marshall Mayhem. Para sa Team Fuego, Zushin ang tatanggalin nila, and mind you guys kaya po walang panghalan dun sa itaas ng mga players kasi walang coach dito ang Team Fuego. At titignan natin kung kaya din ba nila talaga. Kasi mahirap walang coach sa MDL, pero nakapasok nga sila sa qualifiers, nakapasok nga sila sa regular season. So, ibig sabihin, sila din mismo, alam nila yung ginagawa nila. At dati rin, ang Marshall Mayhem walang coach, kung malala mo sa mga first few seasons nila. So, for me, maganda rin to na subukan lalo yung preparation ng Team Fuego pagdating sa global ban. They're up against Coach Noise here para sa Marshall Mayhem. And as we've mentioned, ang content creators naman to, may slight idea, advantage din sila when it comes to discussing yung mga patch notes na pwede nilang mapakinabangan talaga ng gusto dito sa kanilang magiging draft. And dito din yung somehow unique approach of Team Fuego kasi nga wala silang coach, so mas magre-rely sila in terms of how they feel like going for a team fight, kung ano yung mas pabor sa kanila. So wala man silang third-person perspective kasi yun din yung role bilang coach. Ang importante for the side of Team Fuego is kung ano yung gamay nila, kung ano yung nagwo-work sa kanila, and thus, hindi naman sila makakaabot sa puntong ito without those types of initiatives. Oo. Para dito sa Marshall Mayhem, aside dun sa Valentina, Guinevere, yung naging ban, plus the Zetan. So, this is interesting kasi kakaiba to, di ba? And with that Valentina ban, parang naisip na rin dito ng Team Fuego na baka nga mag-Sora. So, might as well ban out that Sora. Pero ang daming na-open dahil dyan sa mga binan na yan, di ba? Open pa yung Freya, open yung Fanny, di ba? Pwedeng dito mag-iba yung mga sinasabi nating percentage dun sa Fanny ban at pwedeng makalusot dito for the first time. Grabe din naman, from 100% ban Fanny, magko-compute ba tayo bilang casters kung ilan ba, kung mapipili man ito ng Marshall Mayhem? Pero let's see on the decision making of Team Fuego. Freya ang hindi sila papayag kasi alam naman natin yung capabilities of Freya in terms of being a gold lane and the flexibility, and thus Marshall Mayhem unang sagot, carry agad. Mabilis ang pick ng carry dito, which is one of the current meta talaga when it comes to the gold lane. And despite the fact na this is an expanding river, nag-carry sila sa gold lane. Despite the fact na si Nicolette isang Ruby specialist, nag-carry sila dito as their first pick. And dito natin masusubok ang Team Fuego, ano ang inihanda nila para sa panimula at pagpasok nila dito sa ating season. Sino-sino ba yung mga ipapriority nilang heroes? Kung sakali man, maganda dito na pinakawalan ni Fanny kasi medyo takaw mata yung Fanny, pero madali kasi siya in fundamentals na mapigilan. So you would want more of a stable hero kahit wala yung mga purple buff ko sakali, laban na laban kapag dating sa mga objective fights. And the perfect way is just to get the Suyu for now here para sa Team Fuego Far. And pinartneran agad nila to ng Kimi. For me, interesting take to. Might as well
makikita natin here para sa side naman ng Marshall Mayhem, pwede silang kumuha ng YSS din before it get bans out para dito sa side naman ng Team Fuego. Oh, wow. Or sa bayan, subjective. Pwede rin kukunin ng Marshall Mayhem. Oh, wow. As well as the Kalea. So, nandyan na yung possible combination of a Kalea combo na pwedeng gawin ng Marshall Mayhem. And of course, for the side of Team Fuego, parang they're also trying to limit as to why they have picked the Kimi. They're trying to limit yung double marksman setup na pwedeng gawin ng Marshall Mayhem. Pero since nakuha na nga ito ng Team Fuego, Marshall Mayhem opted to go for another direction. Nandyan naman yung utility, nandyan yung tankiness, sustainability coming in from a Kalea as well as a carry na kayang-kayang tunawin yung mga members ng Team Fuego. Ang tao pa nga nila, kasi meron ng Kimi dito, so mapopoke din talaga yung isang Fredrin. Pero since nandyan nga yung isang Kalea, kaya naman nilang tumagal, di ba? Because of the surge of life. So now, para sa Team Fuego, nag-maximize sila dito agad ng isang Harit since open to. And isa to sa mga kayang sumabay talaga sa laning against a carry. And at the same time, yung ano kasi, yung isang Harit, yung hero na kaya mong iwan sa gold lane eh. Di ba? And also, nandyan din naman yung sabihin na nating insurance nila na Kimi if ever mapupugo dito yung kanilang gold laner. Pero now, heading into the bans, wala pang mga EXP laners. Specifically, for Team Fuego, XP sa roam ang wala sila. Sa kabilang banda naman, mid lane plus XP ang wala sa Marshall Mayhem. Kaya naman understandable dito yung Parsa ban din, kung sakali. Pero ang interesting hinahayaan nila yung Eve yung open. Eve is open still here para sa Marshall Mayhem. Pero ngayon sa Marshall Mayhem, vice versa naman, trying to limit naman yung roam here para kay Angry SP. So, Minotaur is out for this game. Pero may mga likes of Gatot Kacha pa na open dito kung sakali. Grak is also open pa pala para sa segment na to. Still open that they can utilize. Pwede nilang gamitin unless i-ban out either from Marshall Mayhem side. Kasi syempre, kapag merong pader na haharang sa isang Kalea, medyo mahihirapan siyang pumosisyon, mahihirapan siya kung paano mag-tsunami slam at huliin yung mga squishy heroes coming in from Team Fuego. And for Marshall Mayhem, they're also trying to limit yung mga tanky and at the same time sustainable heroes. But interestingly enough, Team Fuego has banned the Odette. Baka daw kasi pinamanan ni Cinderella kay Wendell. Kaya nga eh. Yun pala yun. Okay, baka may ganun kasi naipapasa. Better to be safe than sorry later on. Napagandang ban. Gusto ko yung ginagawa dito ng Team Fuego. Di ba? Talagang they're thinking outside the box. Meanwhile, for Marshall Mayhem, naisip ni Coach Noise, okay, pwede pa nga yung Grak, so tanggalan natin ng hero dito ang Team Fuego. XP na ba ang kukunin dito ng Team Fuego o Roamer? Ano sa tingin mo, Gretchen? I feel like they would go for an EXP para at least towards their last pick, makakapag-adjust sila kung ano nga ba yung main 5 ng Marshall Mayhem. Having that option for a roamer is really beneficial para at least alam niya din kung paano papasok. So, EXP options, Blue, Lap, or Alice is also one para at least nandyan na yung HP build. Nandyan yung katibayan na meron sa Alice at the same time, crowd control. Sa Marshall kaya, ano kayang kukunin nila dito? Mid lane plus EXP. Ano itatapat nila against an Alice? Open yung Arlot, which is also good. Having the Fredrin on their composition. Talagang magiging malaya lang dito itong si Lestoink later on. Pero para sa kanilang mid lane, ano din yung gugustuhin nila? Will this be a burst mid? Farsa, hindi, nakaban pala yung Farsa. Eve Eve, talaga yung nakikita available. ko. Eve available. Lunox, gagamitin ba nila? Oy, baka dito. Pwede Ano silang naman, Arlot burst. yan. Arlot sana, nasabi mo naman din. Actually, ito yung beauty rin na may nakita mo agad na may Alice eh. Tapos open pa yung Arlot. So, it's also a must na kunin mo kung sakali. Iniisip ko rin na alongside with that, yung Khalid sana. Kaso naisip ko naman, after no Raging Sunster, baka problemahin nila yung follow-up crowd control. Kasi Kalea. Okay, so mas gusto nila na kumbaga, pag samasamahin, para sa Jackstone, pag yung sasakupin mo na lahat, para may isang kalita na lang na sasabog with Tama. ang mga Jackstone. Pero dito, may tricks o wala naman? Meron, pwede tricks. Pwede rin. Pwede. Alam mo lang yung mga Pwede around the world. Pwede ang double bounce din. Pwede. Ganun pala yun. Ano kaya? Tandaan, ngayon para sa side ng Marshall Mayhem, locked in na yung mid lane nila. At
It's Uy. about the high loss here para sa Team Fuego. Pakunatan, no? Patagalan talaga sa team fight. And yun yung kulang dito sa lineup ng Team Fuego. Sustainability, frontline, at kung sinong magsasoak up ng mga damage. Kasi nga, yung first 3 picks din nila, parang sa ano to kanina sa TNCV. Yung napaka-explosive ng mga heroes. Pero tignan natin if mapupull off nila against the veterans nga na Marshall Mayhem. Gretchen, ano bang strength nitong mga lineups na meron tong dalawang teams natin? For the side of Marshall Mayhem, I would say it's mostly their pick of potential. Meron silang Kalea and also ambush gameplay coming in from Makadita. Kasi take note, expanding rivers ang mapa natin. So pwedeng hindi mo ma-expect na nandun na pala yung isang Kadita sa isang bush na ito dahil yung mobility na mapoprovide sa mapang ito, it's something, a threat. And it's something that Team Fuego needs to be careful about. And of course, at the same time for Team Fuego, they also have to capitalize on Akemi if they wanted insurance sa mid lane. And of course, Harit din. This is Team Fuego's debut match. And also, this is the return of the Marshall Mayhem, the Iloilo Pride. Sino nga ba ang mas aangat sa unang laban nila sa panibagong season ng MDL? Tignan natin at panoorin natin yan kasi agarang pokes ang nakikita natin dito sa gitna. Ayaw nilang kino-compare sa ilang teams. Sabi kasi ni Courtney, parang TNCV daw. Sobrang kunat, sobrang sasakit, explosive. Sabi nila, we are our own person. Yun, no? Kaya ngayon, ang aga pa lang, Iba kami. nagpakita agad dito ng kalakasan ang Team Fuego, which is ang F-I-R-E of fire. Dahil direct translation po, by the way, ng Fuego sa Spanish ay fire. Ayan. Tama. Fuego, Ulit. Ulit. Ang direct Another one. translation po ng Fuego sa Spanish ay fire. Yan. Ganyan dito. At least nagkasundo na kayong dalawa. Very good, very Hindi, tama. Baka kasi malito yung iba sa mga viewers natin at isipin, sino ba yung fire? Oo. Sila din ang Team Fuego. Pero Dami pa naman naghahanap sa kanila. kaya nga Oo, nasan eh. ba yung Team Fuego? Diba? And dito, naglalaro na sila. Kalaban nila ang Marshall Mayhem. Ooh. Wow! Grabe naman. Ayan yung mga naghahanap. Grabe talaga ang Team Fuego, ang fan favorite para dito sa ating season na to. 82% ang bumoto at naniniwalang sila ang mananalo for this series. And for Yeah. Marshall Mayhem, what they need to do, kailangan nilang ipakita yung pride nga bilang mga taga-Iloilo. Matatranslate kaya yan. As we move forward dito, sakto, mismo in a few seconds magre-respond naman na yung unang paggong ng laban. Formation-wise, ay importante manote na may kalamangan din dito ang Team Fuego. Dahil nga, ready na later on yung mga Glorious Pathway. Pero bako yata maging ready ang lahat ng yan, Tas. ay hindi maging ready sila Clarence dahil yan ang unang pupuhudan nila Hennessy. Grabe, no? Low health agad dito. Yung ilan sa mga miyembro ng Marshall Oh. Mayhem. Pasok. Whipple! First blood! Sabay na kuha ng kill! Okay, ayan na yung kinakatakot natin instant burst pero Sakyana pa rin makakakuha dito ng pagong. Team Fire ay sumusugod pa rin. Sinalibag. Tsunamis na, Uy, sabay maklara flicker. sa pilitan. Clarence. Nabagback away. Buta pa rin ng Doom Waltz. It's going to be a kill here para sa Team Fuego. Turtle secured by Marshall Mayhem. Pero kills naman ang ikanalamang dito ng Team Fuego. Nakuha man ng Marshall Mayhem yung turtle. Ang importante is na-equalize din naman ito ng Team Fuego. They were able to go for that post-turtle punish and toss. Hindi masyadong malaki yung difference when it comes to the Yes. economy, when it comes to, of course, the KDA itself. At with that, they can also have the time to reset things accordingly para in preparation sa susunod na bagong naman. Mainit din talaga sila Nikolai dun sa itaas. As in, ang gusto nilang puruhan, sila Stoink. Samantalang dito ang Marshall Mayhem, nagiging maganda rin yung mga pang-surpresa nitong si Windel. Lalong-lalo na doon sa first turtle take. Diba? Ang na-pick off niya, si Nikolai. Diba? Which is, yun yung naging reason bakit nanalo ang Marshall Mayhem sa isang turtle objective. Pero masyado pang maaga para magsabi tayo kung sino ba talaga yung may hawak ng kalamangan dito. But then again, ang ayaw ng Marshall Mayhem, mahayaan itong si Camps at si Angry Feds na tumaba. As then again,
dalawang scaling heroes to at may hirapan sila for the late game. And of course, for the side of Wendell, kailangan niya din somehow target lock kung sino man yung kaya niyang i-burst. Pero the main conflict here is for the side of Team Fuego, dalawa yung naka-purify. Kayang-kaya nilang tumakas sa mga tricky situation that Wendell will set up. As long side with that, may Revitalize pa yung isa, yung Hylos. So, the better na makapag-burst ang Marshall Mayhem, the earlier the better rather. Pero ngayon for Team Fuego naman, it's all about retaining and sustaining yung upcoming clashes natin. Yun nga. Dahil nga, the earlier the better, instant yung mga burst na gusto mo for Marshall Mayhem because of the Kadita. Pag yun ang na-eliminate mo for Team Fuego, yun yung edge nyo. Pero sa ngayon, yung turtle natin magre-respawn and a few seconds 5v5 yata. in dito. 5-on-5 is wow! coming in! At maganda yung guli doon ni Clarence onto the members here of Team Fuego. 9-on-2 naman ang pagpasok dito yung Angry Friends na galit na siya. Totoo yung galit niya with the Salmon Force. No dash and synchrovision in. Oh my God! Pero ito ang counterplay. Initiation here para sa Marshall Mayhem. Stun with a dump the strike. Tatama rin dito kay Hennessy. Even the Crimson ay mahuhuli pa rin. Lestoic with a double kill. The sustainability is real. The crowd controls are present and controlling din talaga para dito sa Marshall Mayhem. Hindi kinaya pa ng Fuego dito yung mismong patagalan sa teamfights kasi kulang pa yung mga items nila. At yan din naman kasi yung kailangan natin emphasize, no? Kailangan pa ng Team Fuego yung oras to build the enough items para masustain kung ano mang burst damage yung meron ang Marshall Mayhem. Marshall Mayhem right now, it's looking good. On their side, lalo na naka-genius one na si Wendell. Kayang-kaya niya na mag-burst down ng mga heroes. And at the same time, every time na burn yung Purify nila, Angry Feds. Yan na yung parang go signal din ng Marshall Mayhem na, ayan, wala na yung Purify, mag-tsunami slam na din tayo. Lagi mo dapat i-expect pag may sinet up, mag-rough waves agad ka dito si Wendell. So that's why for Team Fuego, ito yung kailangan nilang ilayo. Hindi mag-succeed sa mapipick off si Clarence, sa ma-burst down ng mga ibang mga members siya. Kumbaga, misplace Wendell when it comes to the clashes. Kaya dun medyo nag-fail, diba? Kasi naging off yung trajectory nung pag-dive in ni Wendell. That's why hindi naging successful yung burst. Kung burst na hinahanap ng Marshall Mayhem. Tsaka si SP yung tinry nilang bigyan eh. Ang kaso lang napakakunat din Okay lang talaga kay SP. ng isang Hylos dito. So nakikita natin na Marshall Mayhem is really trying na palakihin pa yung kalamangan na meron sila. Yeah. Unfortunately for them, ready kasing mag-counterplay dito ang Team Fuego. Now that the turtle is up once again, sino ba ang makakasecure niyan? Kasi si Keanu, dalawang turtle na secure niya kanina. Traction pulse, wala masyadong tatamaan. But instead, si Angry SP ngayon, hinahain yung sarili niya. Pinakalikod Nakita na naman si Nikolai! Ay, si Nikolai pa yung matatanggal. Just before the turtle take, it's a free turtle here para kay Keanu. Umabada agad dito. Nandun yung mga palo na magagaling dito kay Lestoic. Yung glorious pathway ginagamit pantakas. Hennessy with a Throne of Ruin. Hitting members here onto Marshall Mayhem. Pero walang makukuhang casualty dito ang Team Fuego. Sobrang commendable ni Lestoic at ni Wendell para pahirapan si Nikolai. That is why yung 3 turtles napasa kamay ng Marshall Mayhem. And if you're going to notice yung trajectory ni Wendell, para atin yung sinaspot on si Nikolai. Parang sabi ng Marshall Mayhem, ayun lang target mo eh. Pero Grabe. before anything else, sabi niya mag-iba naman ng target and toss comes was the casualty of that. The squeeziest and the juiciest of them all. Magaling magulang pumili ito sa Wendell Pero sa ngayon, ayun na naman yung Action Jackson na 5 miyembrong umaatake. Kung kanina matigas, mahirap. Final slash! Dadalawa pa. Hennessy try to run away. Nandiyan yung title side with the Wave Breakers. Lahat ginamit na dito ni Clarence. Makakasurvive pa rin kahit may latag na Zaman Force. Tila ba ito yung naging kalbaryo ng Team Fuego? Nakikita na natin na ang Marshall Mayhem tila ba kahit sino na yata kaya nilang bigyan. Lalong-lalo na nitong napatay nila si Angry SP, ang ibig sabihin lang niyan statement yan na kahit sino pwede na nilang bigyan. Palibaga 2026 by Clarence. Bumababa ng gusto. Mabibigyan sila dito ng Team Fuego. Pero kapalit naman yan ay sila Angry SP. All in pa rin ang puwersa dito para kila MMTM. Keanu on the front.
Nicolette with the free hits. That's going to be a 2-for-2 na trade-off. Pero may ibang aksyon sa taas. Umahanap na lang ng paraan si Nicolay dito para kahit papano'y makalamang. Pero when it comes to items, Gretchen, sino bang lamang dito sa laban? Of course, itemization-wise, it would go for the side of Marshall Mayhem. Pero if we're going to highlight a certain player sa Team Fuego, take note si Cams, nakabuild na siya ng Sky Piercer. So he needs to do his job in terms of picking off the members of Marshall Mayhem para mag-stack up yung Yes. damage output niya and toss yung isang Kimi sa isang larong ito, it would prove to be effective din. All in all, yung mga next skills ngayon ay crucial para kay Camps. Kaya Yup. naman ngayon naghahanap na sila ng possible targets here para sa Marshall Mayhem. Ang hinahanap ko nga dito, nasaan si Wendell eh. Nasaan si Wendell? Finding Saan siya Wendell. pupwesto? Yun, no? Parang ano lang din, no? Si Nemo o Oo. kaya si Dory. Parehas Bagay. naman nasa tubig. Tama. Oo nga, Okay, ganun pala ngayon, yun. ang misyon ng Team Fuego is finding Wendell. Dahil technically, ang isang kadita, hindi naman siya mapapurify. It's always the petrify for this mage. So, yung accessibility sa kanya medyo madali. Nagpapahirap lang, of course, is that siya na mismo yung nagkukusa laging magtago. Pero ngayon, wala nang itatago pa! All in agad, tunawag ka doon si Angry SP na ilatag pa yung Summer Force na naman sa nakikatake dito na Team Fuego. Hindi na napakinabangan yung pagsayaw doon. Hindi nahawakan yung beat dito para sa Team Fuego. And a free positioning onto the Lord para sa Marshall Mayhem TM. Hindi na rin naman pala kailangan magtagot magsurpresa kasi kahit sino, pwede na nilang bigyan. Marshall Mayhem will get 3 kills at sila pa yung makakasecure ng Lord. Yan din yung kailangang capitalize ng Marshall Mayhem if they want to go in this winning condition, in this snowball potential. And if we're also going to point out the earlier team Final fight, na the naman! final slash is something else. The Stoic Wendell connection. Yan din ang nagdadala sa mga team fights. Alam nyo, normally, hindi mo naman i-burst down yung Hylos eh. Hindi naman yun yung gagamitan mo ng rock waves. Pero alam na alam ng Marshall Mayhem na ngayon na kahit pa si Angry SP yung bigyan, kaya natin yung patayin eh. 056 yung isang Hylos, yung ine-expect mo na pinakamakunat na burst down ng Marshall Mayhem. And with that being said, talagang matatakot dito ang Team Fuego kasi kahit sino bibigyan talaga. Minus na siya dalawa, pas pumalo pa agad doon. Bago pa mababa, ay patay na agad kay Nicolette. Imagine mo yung binabalibag ka pala pero natutunan ka na agad ng ulti Sakit dito. talaga. Nicolette with a triple kill and Team Fuego na ngayon. Dalawa matitira para dumepensa. Duguan ang magiging depensa nila. Medyo masakit lagi yung atake sa kanila dito ng Marshall Mayhem. Hindi pala medyo masakit talaga. Masakit nga talaga, lalong-lalo eh wala nang magawa si Cams Okay. at si Hennessy kundi panoorin ng Marshall na kinukuha na Throw yung na tori kami. nila sa gitna. Okay, tatlo yung mahuli. Kaso nga lang ang dami siya hindi magiging sapat. Pero sapat naman yung dala-dalang hits dito ng Marshall Mayhem. Buhay na ang membro. Makukuhay na dito yung ibang mga members. At ngayon, para sa Marshall Mayhem, disiplina ba o ipipilit na nila yung pangarap? Unang Boils laban doon. pala pero G talaga medyo nag-iinit ang kanilang mga ulo dito sa Team Fuego. Imbes na yung Team Fuego ang may fire, sila ngayon yung nag-iinit. Natapusin agad ang game number 1 na ito. Let's start yung Grabe! tower that strikes. Hitting on mark here onto Team Fuego. Habang yung iba ay nagkakagulo, focus fire lang sa goal dito sila. Kiano as they take game number 1. Mayhem Unleash! Ibang klase ang init. Ibang klase ang igil. Ang pagbabalik ng Marshall Mayhem on this season. Pakikitaan tayo ng revamp version ng Iloilo Pride taking game 1 against Team Fuego. Talagang iba ang tira. Iba ang lakas ng Marshall Mayhem ngayong season. Sila ang baskog ng Ilo-Ilo nagbabalik for Season 7. At ngayon, Game 1 pa lang, sulit agad ang paghantay ng mga tao. Oo nga eh. At saka yung parang patience is a virtue, yung wait na hinihintay mo and now it bears fruit. Dahil for the side of Marshall Mayhem, they were able to take Game 1 and that dominant run. Ang ganda ng mga connection nila with one another. Tila ba sila yung hindi na-revamp? Parang sila ang upgraded version ng kanilang sarili. Yup, bringing in the Mayhem para sa game number 1. Ibang klase din, no? Parang kanina, nung early parts ng laro, nakikita natin na pumapalag pa talaga ang Team Fuego. Pero nung umabot tayo sa punto
na merong Final Slash tapos Rough Waves na ang matindi si Angry SP yung binibigyan ng binibigyan. Pagka ganun na at yung pinakamakunat nyo ng miyembro yung pinapatay, ang ibig sabihin na nun ay ganoon kalaki yung lead at lamang na meron yung kalaban nyo. Hindi sila na pressure, sila yung may dalang pressure cooker. Ang lambot ng kabayo. Ganun pala Imaginein yun. mo yun, di ba? Hindi na nila kailangan nguyain. Diretso lunok lang dito ang mga members ng Martial Mayhem. Ganun ka-smooth. Kumbaga, yung hain sa kanila dito nung Kalea, especially ni Listoink with the Arlot, grabe, mad props doon. Grabe yung ano niya, Final no? slash after final slash. Kahit walang final Setups slash, niya. yung don't strike lang, natatakot na ako. Oo eh. Parang tao ka pa ba? Ibang klase yung performance nila dito. That is also why naka-free hit lang na naka-free hit si Nicolette kanina. Diba? Nahahain sa kanya, nahahain kay Plato, Windel. plato, Lahat ng mga pwede nilang kainin dito. At hindi na umabot sa punto na nakapag-farm up at nag-scale talaga dito si Cambs and even yung kanilang gold laner na Harit. Talagang kahit sino'y binibigyan na ng Martial Mayhem. And with that being said, 1-0 agad. Winelcome agad ng Martial Mayhem dito ang kanilang kalaban. Pero Gretchen, ano ba nangyari pa doon? Ikaw nang bahala para maghimay dyan. Game 1 pa lang ng last serye natin for today. Pinakita ng Martial Mayhem kung ano nga ba yung pride of Iloilo. The upgraded, the revamped versions of themselves. It's truly something else dahil yung pinakita nilang performance, grabe, yung pag-welcome talaga sa Season 7. Tungo tayo sa post-game stats kung saan nakikita naman natin KDA-wise. We can definitely see that Martial Mayhem has that upper hand sa mga teamfight initiations. Hinighlight nga natin earlier the connection between the Stoinks and Windel. Isang final slash lang at kung sino man ang matamaan sa final slash na yun, Windel would get that opportunity to go for that rough waves. Kaya yung Team Fuego nahirapan sila when it comes to that certain moment. Naka-snowball na kasi yung Martial Mayhem. And take note, this is just a 12-minute game. Nakarangkada na agad sila Nicolette and of course, yung mga tanky heroes na papagtunayan na kaya nilang promonta, mag-defense and offense din for Martial Mayhem. Itemization-wise, so kita mo, highlighting dito si Nicolette, isa na lang ang kailangan niya para maramdaman natin yung true damage of a carry. In contrast sa Team Fuego kung saan nahihirapan sila. Highlight natin si Nicolai here kasi kita naman natin naka 5 death siya in that certain moment. Kasi parati nga tina-target ni Windel si Nicolai in every opportunity possible and thus mas nabigyan espasyo si Kiano bilang Federin para lumayag, para umarangkada din bilang that tankiness. And with that, sino nga ba MVP natin? Of course, yung nagsiswimming lang sa river sa Land of Dawn. Si Bossing Windel. Kita naman natin na yung kanyang target lock in terms of Nicolai, it really paved the way for Martial Mayhem to get the early game objectives and punish sa mga teamfight initiations. Kahit 3 item pa lang yan, Genius, Divine, Glowing, and ganyan na ka-effective ang isang kadita. Yung meron ka pang kasamang expanding rivers kung saan mas mapapabilis yung mobility ng isang kadita na pwede siyang sa isang corner, going to the mid lane, going to the bottom lane. And with this, papakita naman natin yung highlights of Game 1. Kasi if we're going to see it,
MAYHEM kung gusto lumayag ng Team FUEGO. And